Nalulungkot ako ngayon sa aking bahay, dahil umalis ang nagpalakas sa aking buhay. Nagpaalam siya sa akin na mang-ibang bansa, at ako naiwan mag-isa. Maghihintay pa rin ako dito sa amin. Mga alaala na lang ang nagpalakas sa akin, at bigla kaming nag-away sa walang kwentang bagay. At ako'y napagtanong kung bakit. Anong nangyari? Bakit ako'y binlock mo sa Facebook at sa Messenger? Masaya ka sa ginawa mo, kailangan ko itong tatanggapin. Ano kaya ang gagawin ko ngayon? Wala na akong kontak sa aking nobya, at ako'y kumuha ng aking gitara at isinulat kong aking pagsinta. Anong nangyari? Bakit ako'y binlock mo sa Facebook at sa Messenger? Masaya ka